Keyword mga bossing is takot. So yung mga nagsalita nung nakaraan sa Senado, ginamit nila yung mga istorya nung mga yun para palabasin na sobrang gulo sa Negros Oriental. Eh ngayon, mga bossing, sinabi ni Robin Padilla na kung magulo sa inyo, bakit hindi muna natin ideklara yung probinsya ninyo under military control para magkaroon ng peace and order dyan? Bayaran ng media, bayaran ng police, bayaran ng piskal. O, so bakit hindi natin isa ilalim sa ano? Kasi malaki pala problema dyan. O, kita mo, di ba gulat na gulat sila? Kasi yun yung unang-unang dapat gawin. Yun yung unang-unang dapat solusyon. Pero anong solusyon ni Boying Remulla? Gawin na natin niyang terorista para ma-freeze natin yung assets niya at para mahuli natin siya at hulihin na siya ng ibang bansa kung saan man siya nandoon. Eh ang punto kasi, sir, pwede naman yan pwede naman ma-issuehan ng warrant of arrest eh. Si Tebis eh, kung sinasampa niyo na yung kaso eh, wala pa nga siyang kaso na isinasampa sa korte, eh may panibago na naman kayong korte na gustong kausapin. Para lang ang inyong pagnanais na makuha si Teves eh may isa katuparan. Sa totoo lang, katulad din ng mga followers natin gabi-gabi na nanonood sa atin, sawang-sawa na rin kami sa issue ng Teves. Sawang-sawa na kami sa kaartihan ni Janis Degamo. Sawang-sawa na kami sa kaipalan ni Mayor Diaz. O ngayon, tikim ang bibig nila doon sa yung interview ni Pastor Lapping. Wala pa silang sagot doon, mga bossing. O hindi ba? So, yun lang ang masasabi natin. Siguro maganda asikasuhin niyo muna yung kaso na yan mismo bago kayo pumunta sa bagong kaso. Inuuna nyo na naman yung kung ano-ano para dyan sa kumbaga parang lahat ng way ginagawa ninyo para masatisfy ninyo yung mga Degamo. Pero ang dami pang mga kaso sa Pilipinas na dapat inaasik. Nagrereklamo na din yung mga biktima ng mga sabungero na nawawala na di umano. Binibigay naman daw sa inyo yung information kung nasan yung mga security guard na hinahanap ninyo. Pero wala naman daw kayong ginagawa. Kaya ang question, ano ba talagang agenda ninyo dito sa Teves at Degamo issue na ito? Kasi katulad niyan, Senator Bato, naninawagan ako sa iyo kung magkakaroon pa ng continuation ng hearing mo. Ipatawag mo yung in-interview ni Jojo De Guzman na isang pastor na dati nilang tauhan na ikinwento lahat ng mga kahayupan nila pare-pares pati kamanyakan nila. I-ano ninyo, yun ang imbitahin ninyo para, hindi ba, para talagang makita natin kung totoo ba yung sinasabi niya o hindi, kung i-deny ba yan ng mga Degamo o hindi, kung paano nila tatanggapin yung mga batikos na yan, yung mga sumbong na yan, yung mga chismis na yan. Para sa akin, chismis yan eh. O, kasi nga, katulad din nila, tinatawag ko rin yung kanilang mga statement as chismis kasi wala namang naipipresenta pang mga ebidensya. So ito rin si Pastor, wala pa rin naman siyang ebidensya pero sinabi niya, maganda rin ang kwento niya, katulad din ng kwento ng mga Degamo. O, so he said, she said. Kumbaga, statement niya versus yung statement nila. Ngayon, kanino kayo maniniwala? So para under oath, sabi nga ni Esme. Oh, ngayon may balik natin doon sa balita na ay doon sa kagabing usapan natin na si Pastor Lapping ayaw niya sa Lapping ayaw niya sa Senado kasi daw moro-moro. Gusto daw niya sa korte. Sabi ko, ang sa akin mas maganda kung sa Senado siya magsasalita kasi malawak po yung investigation ng Senado. Nandoon po yung investigation sa Teves, investigation sa mga kapulisan, sa Negros, investigation sa mga sa City Hall, investigation sa piskal, sa media kasi nga sinasabi nila na bayaran lahat. So mas malawak yung saklaw ng investigation ng Senate. Kaya dahil din sa lawak ng saklaw nung mga nalalaman niya di umano against ng mga pamilya ng Degamo, doon talaga yung proper na forum para mailabas niya lahat ng kanyang mga saloobin istorya, ebidensya. Kasi korte, ang lilitisin po sa korte kung may isasampa po yung kaso ng mga Teves, ang lilitisin po doon is yung mga Teves. Eh ang sinasabi mo, sir, hindi ka naman pro Teves. Hindi mo naman gustong tulungan ng Teves. Gusto mo lang talagang i-expose yung mga Degamo kasi sobrang sinungaling ka mo. Eh nakafocus yung korte sa kaso ng murder. Murder. So lahat ng ebidensya in regards sa murder case, yun lang po yung kailangang marinig dyan sa korte. So malabong-malabo na bigla na iimbestigahan or iimbitahan kayo sa murder trial sa Congress, ay hindi pala, sa trial court para sabihin nyo yung mga yan kasi magiging irrelevant po yan, sir. Magiging irrelevant yung mga exposes mo. Kasi nga, ang pag-uusapan sa korte, specific. Ang tawag pagbabasihan sa korte, specific regarding sa murder kay Governor Degamo. Yun, maaring dun sa motibo, pwede kayong makatulong. Kaya lang nga, ang punto nga kasi is, ang fact-finding committee or ang evidence gathering responsibilities sa DOJ. Ito nga lang yung sa, kumbaga, pag sinabi ng DOJ na lahat ng anggulo sinilip namin at ito yung pinaka-anggulo na ano na feasible, wala na yung anggulo mo. Hindi na yung titingnan sa korte kasi ang pagbabasihan na nila sa korte is kung ano yung ipinresentang ebidensya ng Department of Justice, yung case building team, kung ano yung ebidensya na pinakita nila, yun yung ika-counter ng mga abogado ni Tebis. So iikot lang sila dyan sa istorya na yan na siya ba ang pumatay sa Degamo o hindi. Yun lang yan, beyond reasonable doubt. So sa korte, unless ikaw mismo ang magsampa ng demanda sa mga Degamo, sa mga kabulastugang ginagawa nila, magkakaroon ka ng time sa korte. Oo, ganun yan. Sabi nga ni Josie Imao, gets na kita, Boss Dada. Mas madali to connect the dots sa Senado dahil malawak ang saklaw ng Asian Ma. Kasi marami kang mga bibitawan na mga pangalan dyan, under oath, pwedeng ipatawag lahat ni Bato yan. Ngayon, kung na-imbitahan ka dyan, tapos nagsalita ka dyan, ang dami mong sinabing pangalan, tapos walang pinatawag si Bato kahit isa. Tapos parang pinalabas pa ni Bato na nagsisinungaling ka. Eh alam na natin, ibig sabihin may karga talaga. So yun lang po yung aking personal na paliwanag patungkol doon sa kanyang statement na ayaw ko sa Senate, gusto ko sa korte. Eh sa korte, wala, hindi ka talaga doon pahihinggan kasi talagang ano yan, ang magiging topic lang talaga nila dyan ay kung ano yung kaso na idinimanda, which is murder. Oh, kasi yung ibang mga statement mo tungkol dun sa may babae si ganito, may lalaki si ganito, si ganyan, involved sila sa illegal quarrying, involved sila sa ganito, humihingi sila ng komisyon sa STL. Ayun, dapat sa Senado yun kasi corruption yun eh. Oo eh, pwede nilang ano eh, sampahan ng kaso ng corruption, itong pamilya ng Degamo kung totoo lahat ng sinasabi mo na meron kang first-hand experience at first-hand knowledge. Ayun lang. Yun lang yung masasabi ko dyan. So sana na ipaliwanag natin ng maigi. Again, bilib na bilib pa rin talaga ako kay Pastor kasi ang tapang niya. Pero ayun nga, lahat ng mga binitawan niya kay Giorgio de Guzman ay walang traction kung hindi pakikinggan ng Senado o nung kung anumang ng Kongreso or kung sino man. Okay, so ayun, mabalik tayo. Ayan, oh. Kung ano lang itatanong sa'yo sa korte, yun lang ang sasagutin mo. Tama. Kasi sa Senado, pwede kang magkwento. Diba? Ano nga yan eh? Storytelling sa Senado. So lahat ng istorya mo, maano mo sa Senado. Tapos ngayon dahil may first hand experience ka, pagka kinross examine ka ng mga senador, masasagot mo kasi nga totoo yung sinasabi mo. Yun eh kung totoo yung sinasabi mo. Kasi tama sinabi ni Marilou, parang marites lang yun kapag dapat mayroon siyang bit-bit na ebidensya. Although, pinangako naman niya na yung part 2 eh maglalagay na siya ng ebidensya. Kaya yun yung anuhin natin. But then again, propaganda lang itong gagawin natin kung hindi ito mapupunta dun sa proper forum. Pero enough na din. Enough na din para ma-counter ng mga pro-Teves yung mga kasinungalingan ng mga Degamos at mga pro-Degamo supporters. 'Di ba? Oh, ayan. Yun lang ang masabi natin. Ngayon, ito yung ibabalita ko sa inyo, mga boss. Bakit ko nasabi na nagsisimula na yung propaganda ng terorista daw si Teves? Terorista. Again, sasabihin ko sa inyo na ang keyword is terror. In Tagalog, takot. Ayan. Ano ang title nitong report na ito ng TV5? Rimulya. Ang tao ngayon, takot. Natakot? Na tinatakot pa. Ayan na, sabi niya, ang tao ngayon, takot na, tinatakot pa. Siyempre, meron siyang petisyon sa Anti-Terror Council na si Teves ay isang terorista. So, kailangan niyang iposisyon yung kanyang mga speech as if si Teves ay isang terorista by means of yung salitang takot. Takot. Oh, so binibilog niya na yung mga ulo ng mga makikinig sa kanya. Nire-ready niya na ang mga tao ay ma-instill sa mga isip nila yung takot, therefore terror. So dahil takot ang mga tao at paulit-ulit yung takot na salita, si Teves ay isa ng terorista. Sabi ko nga sa inyo, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, mga boss, si S.O.J. laging nasa media. Habang si Abalos medyo lumilaylo-laylo na, talagang si Secretary Boying every day, all day available siya sa media. Lagi siyang may interview patungkol sa kaso ng Bantag, Degamo. Pero pag tinanong nyo siya tungkol dun sa mga iba pang kaso, specifically yung dun sa mga nawawalang sabongero, tingnan nyo kung ano yung sasagot niya mamaya. Anyways, pakinggan nyo muna to. Kung ang polis nga hindi makasalita nung kailangan namin kausapin pagkatapos patayin si Governor Dima, Degamo, kung ang polis para bang takot na takot, sino pa hindi matatakot? Kasi may pattern yan alam mo, may abogadong salita na salita. Napansin nyo, ganyan ang style nung mga puro lang hindi makapag name drop. Oh, name drop siya, sabi mo kung anong pangalan. Si Tebis nga name drop mo eh. Si Topacio di mo ma-name drop. Nakita nyo, umpisa pa lang takot. Tapos patayin si Governor Dima, hindi ka mo makasalita nung kailangan namin kausapin pagkatapos patayin si Governor Dima, hindi ka mo. Kung ang polis para bang takot na takot? Sino pa hindi matatakot? Kasi may pattern yan alam mo, may abogadong salita na salita. Pero hindi naman siya humaharap, hindi niya nilalabas sa kliyente niya. Kaya irrelevant kasi mga taong ganun Hindi, sir. Kaya nga siya representative Kaya nga siya abogado kumbaga siya yung nagre-represent kay Tebis, si Topacio. Kailangan niya ng abogado, kailangan niya ng representative dahil wala nga siya dyan So, kung ano yung sasabihin ni Topacio, meron yung say, kumbaga yun din yung sinasabi ni Tebis kasi siya nga ang legal counsel. So, So, he is speaking in behalf of his client. At ganun, sir. Abogado ka pa naman. Department of Justice Secretary. Tapos, tinitwist mo yung ano, parang sinasabi mo sa mga tao na mali si Topacio. Na ipagtanggol niya yung kliyente niya. Eh, wala pa namang kaso. Dapat po ang tinuturo natin sa mga tao yung tama ang proseso, yung mga presentation. Kung sinasabi mo na si Topacio ay irrelevant dahil wala si Teves, eh kaya nga siya yung nandiyan dahil wala si Teves, siya yung representative. Dapat nga kinakausap niyo siya eh, kasi parang siya na rin si Teves. Hindi ba? Siya yun eh. Kumbaga siya yung kaluluwa ni Teves. Diyan sa dito sa Pilipinas dahil nga wala pa siya, nagtatago nga eh. Hindi ba? Sabi ni Esme, may kaso na ba to enforce any warrant? Wala pa nga, yun ang pagkakaalam ko, wala pa, kaya nga natatawa si Sal Panelo eh. Wala pa nga tayong kaso, wala pang warrant, fugitive na. Tapos kalaunan nag-retract. Ngayon naman, si Topacio na abogado ni Teves, eh, wala na raw relevance. Ano ba talaga? O, ulitin natin sinabi niya. May sinasabi siya kay Topacio eh. Kaya niyan eh. Alam mo, may abogadong salita na salita. Pero hindi naman siya humaharap, hindi niya nilalabas sa kliyente niya. Kaya irrelevant kasi yung mga taong ganun eh. Hindi kasama sa usapan yun. Diba? Hindi daw kayo invited, Topacio. Hindi kayo kasama sa usapan, epal kayo ng epal. Toko ang mahirap kung hindi naman siya abogado ni Teves tapos umi-epal siya. Yun ang epal. Pero ano, illegal na representative ni, ano yun, ni Teves. Abogado niya. Kaya nga niya, my lawyer, talk to my lawyer. Di ba kaya nga may ganun eh? Kasi ang kakausapin mo yung abogado, hindi yung mismong inaakusahan mo. O kaya nga kapag ka, ano eh, di ba? Hinuli ka, nag-request ka ng abogado. Kailangan kapag ka in-interrogate ka, eh nasa ano ka eh, kasama mo yung abogado mo eh. Para bigyan ka ng counsel. Kasi yun yung tamang proseso eh. Bakit ganun? Dapat tinuturo natin sa mga tao, S.O.J., yung tamang proseso kasi wala nang alam yung mga tao sa batas. Tapos ganito pa yung mga sinasabi natin, eh, hindi na nga nila alam, mali pa yung impormasyon na makakarating sa kanila, mamaya nag-inuman yan sila sa magkakapitbahay, tapos sasabihin nila sa kwentuhan yung statement mo, eh may kainuman sila na may alam sa batas, magkakaroon pa ng pagtatalo, baka madagdagan pa krimen sa Pilipinas. Ay grabe, grabe na ganito yung statement ng isang sitting isa sa mga highest position sa bayan natin. Medyo nakakakaba talaga. Ito ang nakakatakot. Oh, ito ang para sa akin nakakatakot, yung alam mo nang mali. Tapos pinaninindigan pa. Ito ang masaklap, pinaka nakakatakot. Yung nandiyan ka sa mataas na posisyon tapos hindi mo alam na mali. Sabi nga ni Josie Imao, what part or which part of represent do you not understand? Diba? Eh yung anak mo nga may representative din yun. Diba si Belmonte? Anak mo nga may abogado eh. Si Tebis pa, pati abogado, wala na siyang karapatan. Pero ito, may pattern naman talaga ng killings. Kung finalo nyo yung Senate investigation o kung fina-follow nyo, meron talagang pattern of killings na nangyayari. Natakot na takot ang mga tao. Takot na takot. Kung ang pulis ka, hindi makasalita eh. Nung kailangan namin kausapin pagkatapos patayin si Governor Dima, Degamo, eh kung ang pulis para bang takot na takot. Kung ang pulis takot. Sino pa hindi matatakot? Sino pang matatakot? Ang tao ngayon takot na takot. Takot na takot. Tinatakot pa. At natatakot pa lalo. Oh. Palakpakan. Pakinggan ninyo kung ilang beses niyang ginamit yung salitang takot. Hindi niya kayo kinukumbinse. Pero inilalagay niya sa isip niyo yung salita takot. In English, fear equals to terror. Takot, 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 takot na takot. Mga tao ay natatakot, takot na takot. At takot na po ay mga takot na takot. O, ganun ang ano ha, ang istoryahe ha. Ulitin natin ha. Tapos patayin si Governor Dima, tingnan mo, takot ang mga tao. Kung ang polis nga hindi makasaroon talagang pattern of killings na nangyayari, natakot ang mga tao. Kung ang polis nga hindi makasalita eh. Nung kailangan namin kausapin, pagkatapos patayin si Governor Dima, tingnan mo, eh kung ang polis para bang takot na takot, sino pa hindi matatakot? Ang tao ngayon takot na takot at tinatakot pa at nagtatakot pa lalo. So, dahil sa pangyayari. So, sabi ko nga, Governor De Guzman, a governor of a province, is the highest elected local official in the country. Para siya ay patayin sa sariling bahay ng mga taong armado at trained na pumatay. Sir, yung Bisconde Massacre, pinuntahan din po sa bahay. Kinahasa yung anak, tapos pinatay yung nanay. Pati bata, pinatay din doon. Ganun din yun. Pinasok din sa bahay yun. Nasaan yung Robert Wendell? Ay, nakalaya. Ito'y talagang karumadugan at nakakatakot para sa lahat ng taong nakakita ng CCTV na naging basihan ng pagkakaalam natin kung paano ginawa ang krimen. Yung palapakan. The next performance will start momentarily.